Magsama-sama kayo lahat na mapulong dito sa bahay na ito na punong-puno ng lihim at tao. Salamat po daw. Hindi ko alam kung gaano mo pinasaya. Mas lalo na sa ligado ang buhay natin natin. Dahil sa pagkakamit na alam niya rin kung ano po kami. Amen ito ako sa Dero. Maraming tatlo lang ang totoo pagkakabili sa bahay. Atin tayo ako mismo gagawa ng paraan para hindi din saktan. Amen. Hindi nila tayo dito, Gol. Kapag nakita mo sila ulit, patayin mo. Ipahigati mo ko yung damit mo. Walang siniwala pwedeng kumanti sa atin. Dahil sa pagpasok ko sa politika, pinagtaksinin ako ni Pilar. Matagal niya akong pinaikot. Pinako ko. At pinalaki ko ang anak ng iba. Wala siyang lugar sa pamumuhay. Palalayasin ko naman ako. Hindi ko papakiusap sa'yo na pagdating ng pagdating ng mama. Pero walang kabubuti ang pag-iganti sa kanya. Kapag kami kailangan ng marami. Lalo ba sa mga na hindi tayo po ang pamilya. At pag-usap-usapan at posible yung lalo ba sa katotohanan. Pag nalayas mo siya, yan ang makasitira sa atin sa kapwa. Good evening, everyone. Ngayon, alam na rin Lydia, isakalang. Tapi ang kasiraan ng pamilya na. Kaya niya sirain ang pangalan ko. Pangalan na nagiling ko. Bigyan mo ko ng karapatan na ayusin ko. Huwag kang gala. Gagawa ko mo na. Ayikot mo yan. Kung sakaling gamitin ni Lydia kung manalalaman yung sekreto ng pamilya. Palalabasin ko. Ginagawa na niya dahil sa kanyang kondisyon sa politika. Ngayon, na hindi siya karero, wala nang pipigil sa akin para sirain ko siya. Kahit kailan hindi ako nataramdam ng pagmamahal na isang ama. Hindi ba ako tunay na ni Gustavo? Natagal niyo akong niloko, ma. Matagal niya pinaglaruan ng buhay ko. Matagal niyang tinago sa akin kung pagkatapos. Isa lang pala akong buto. Buto sa buka!
Tutok sa buhok. Kailan mo nga ako? Hindi mo ako naintindihan. Hindi mo ako naintindihan. Hindi niyo ako naintindihan. Mom, what's wrong? Hindi ko. Meron kang kailangan malaman. Hindi na sa gabi na. Ito hinala natin. Ang mga gerero. Matulog na lang na sa hindi sa mga sa kanya po. Hindi sila ang tunay nating pamilya. What do you mean? Magtapat sa akin at walang pinagawa. Pinaanak niya ako. Sa ibang lalaki. Basta daw. Kaya pala kahit kailan hindi ako pinaanak gusto ako dahil hindi ko sa ama. Sinadulihan ko niya. That's what that means. Hindi tayo gerero. Hindi ako gerero sa pati ikaw. Pati ikaw. Sorry. I'm so sorry. I'm so sorry. I'm so sorry. So, ano gagawin natin ngayon? Magsisisigan natin yung sarili natin sa kanila. I will say, I will. Ngunit ko ang lahat ng dapat asa sa ayaw at sa gusto nila. I'm sorry. Bago pa lang kaya kasayod mo to yun. This weekend, i-face on ang ating mga ka-rainbow land. Ang pinido ng actress na si Eugene Velasquez. Patrasin mo po si Steve. Ginawa ng Sins of the Thundercats. Anong landmark ang matatagpuan sa Kilometer Zero? Teka lang, gamitin ko na ang aking Atlas Tower. Tandaan mo, lahat ng desisyon mo, may epekto yan. Go na go sa kulitan ang Cup of Joe. Rainbow yung Pegasus sa amin. Wala akong napigil ng forever ko. Gamitin ko po yung Atlas Tower. Makigame na tayo this weekend. Tapos pina-atras ni Francis. Taken aback lang. Rainbow Rumble. You're a star that is beginning to shine. And it's starting right here. Wild Ryan again. I know. One by one. Every Sabado. Feel the feel mo. Ang ganda ng boses mo, pero sa ngayon, pagpunaw ako. Abidin ako eh. Yan ang masasabi mo talaga, Nikia. Ay,
Sis Lisa, good evening. Thank you so much. Sabo. Nung mga gabi, Good evening, Boss Bell. Good evening, Ma'am Jean. sinabi niya sa akin na Silent pinagsisisihan muna ako nga. niya kung ayaw siya magpakasal Dali sa'yo. lang. Na may
Hello, hello sis Discoveries. Thank you so much. Christopher Gilliam, good evening. Thank you sa patamsa.
Boss G1, good evening. Thank you so much. Sis Discoveries. Mag-play lang ako mamaya sis ng video mo Mag-iwan na ako ng bakas. May tinatapos lang ako sis ng work sis ha. Mamaya mag-play ako. Thank you. Sis Mel TV Vlog, good evening. Thank you so much. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Rams Moto Vlog, good evening. Thank you so much. Kailangan na magsapatos. Sabi na po ako magkawanan ng gold, please. Nanalo ako. Nanalo ka. Ito ang kwento ng Barefoot Runner, Rexha Arellano. MMK, Sabado, 8:30 p.m. Uncle, bigat ng mga nangyayari sa kanya ngayon. Hindi ko lubos naisip kung kakayanin namin yung Rams Moto Vlog, good evening. Thank you so much. pati ang guro niya. Nagulo. Nagawin ko muna. Para mapigyan ko siya ng maayos na libing. Pero Tanggol, kung pa ako ngayon hindi tinanggap ni Marigol, paano pa kaya kung kayo magpapalbig sa kanya? Wala makakapigil sa akin. Bilang kuya niya gagawin kong lahat. Kahit sumarang pa si Rigor. Diyos ko, sa lamisa, nagayda si... Sabihin ako, Tay, kailangan na natin yung ginagawa mo. Ma'am Jen, kailan niyo po ba anak? nanonood ako ng Batang Quiapo. Hindi ako papayag na makita pa siya ng Tanggol Martes. Wala silang karapatan pagulong sa araw nila mo. Simula pa na yung pagdating sa kanila. Tanggol, ano ba talagang nangyari? Paano namatay si David? Bigla siya sumulpot sa pangakampan niyo. At sinisigaw niya sa akin. Nainutusan siya ng Miguelito para patayin ako. Pero mas nanibago sa kanya ang pagiging pagkapatid namin. Kaya tinulong ka niya ako. Nakikipagbari lang kami na. Hinahapoy namin si Miguelito. Kaya lang di ko na siya nagutan. Nung nakita ko siya, wala na siya buwan. Kahit kaaway ang turing sa inyo ni David, sa uli at nakain pa rin eh. Pagiging magkadugo. Napakasakit sa akin, eh. Kung kailan kami nagkakayo sa kasya tumala. Hindi ko pala nagparamdam sa kanya kung mahal ko kuya. Wala akong makita. Hindi ko pala siya itas. Hindi ko pala nilitas ang kulit ko. Hindi ko mapayag. Hindi ko mapayag ang hindi ko siya pagigit. Papatayin ko niya ito. Papatayin ko ang mga kapatid niya ito. Papatayin ko.
Para kita dito. Dapat yung sila magkakaroon. Hahanapin mo sila. Magbabayad sila. Magbabayad sila. Parang walang wala. At hindi mo itanong sa papa mo kung sino ako. Anong pinag-iosipin niyan, Papa? Hindi ako Guerrero. Isa akong Montenegro. Sa tiro, mabilis ka na. Ngayon natin yung ako. Si Mang Igor, tignan yung bangkay ni David. Salamat, Director! Ibibigay niya ni David! Pagod sa galit ko yun, nakawit yung bibig sa lalong natin. Defenyo! Anong Igor? Kapag hindi niyo sa amin binigay ang bangkay ng kapatid, Papipilitan ka niyo para sa iyo. Hindi ko ibibigay sa iyo ang anak ko. kapag hindi mo binigay ang katawan nito, mas una pang ilinding kay kanya. FPJ's Papa Kay kasadya. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Tapos nag-upload yun ng regular. Inutusan ni Manuel na ginano. Ang pagmasagot, makasamaan natin. This time, personal. Andres, I'm really sorry for what happened. And I take full responsibility. I will make things right. Kasama niyo ako sa Salamat. Kahit ayaw wala, matawag hindi mo kasama sa laban. Si Manuel Aguinaldo, ang may karagol na para sa kanya lang, sulit. Ang sistema, ang gobyerno, ang justisya, para sa kanya yung kalayaan ang pinaglalaban natin. It's just all an illusion. So you think about it. Ultimately, he wants control. I mean, patay sa mga. Gonna make them okay. That being said, that's not for my plan. This all just escalated. We need more boots on the ground. Black Viper Tactical will be a reinforcement.
Boss G. Expect resistance. Ma'am Rakitera, good evening. Boss Bell, support, thank you.
Press response sa Golden subject to optical resolution. Prior to Dion, refer to the operations channel. Patcher system here. We got a direct link to the tactical notes. Magdadalhin ng contact for 3 minutes. Tops. Got it. Handshake complete. Establishing feed now. Pulling current sweep. Open sa Maraupi. Got light movement at the northwest ridge. Thermal confirms light nuclear movement. Small units. Enemy pattern. I-cross-check mo sa priority address from that same area. Ako mamaya, masuro ko location yan or kami ka ang masuro. You think Manuel is in that sector? It used to be a training corridor. They were looping out, that's where I find them. Check the structures, formation, posts, guard paths, anything relevant. Copy. Activating 72-hour detail overlay. Any unusual movement with the face system. Sir, these guys are really fastidious. Their movements are different. Military trained, but unpredictable. Brutal. So, we need to step away. People will watch it for you. Nakandula, isang lugar na sinira ng mga rahas na digmaan. Pero hindi dapat tayo magpaloko. Tahimik lang sa labas, pero sa loob may gumagalaw. Naniniwala kami na dito nagkatago si Manuel Aguinaldo. Sa lugar ng Retano. The place is isolated, may natural cover, at mahirap at control. We have detected some movements in certain areas. Multiple units, in and out. Kaya, malaki posibilidad na dito nga nagkatago si Manuel. It is isolated. It has routine and it has structure. Sis Lisa. Dito ako sa channel mo, sis. Ganap ako dito ng i-play ko.
avocado mango salad. Natutunan ang kagagalang ko. Sino kasama mo ng lolo? Na-watch ko na to. Lahat po ng itatay na po. Dito ako sa Hindi kasi yung place na yan. Sins of the Father, 9:30 p.m. Sis- Magsisimula na. Sis Lisa. Dito ako sa blueberry cheesecake mo. Pwedeng takasan. May harang. Tumanak po ang oras. Paano ang unang aatras? Nasa spirito mo pa magpunto. Hindi ako aalis ng garage. Final sooner. Mega blockbusters. Maghapon delivery. Nakakabago. Kasi nagtamo siya. May 24-hour perfume. Napanood ko na to. Panood ko na to, yung blueberry cheesecake. So, dito na lang. Mag-play na lang ako ulit kasi may harang. May harang sis Lisa. Slow down bone growth. Give him Pediasure Plus with more growth nutrients versus regular milk to support strong bones and 1.5 times faster. Play again sis with harang. Household magazines. Sponsored by Ride with GC Buses. Sleeper Sleep is a meals. 99 pesos lang. Diba agad? Baka side effects. Ibahin mo ang Biogesic. Maingat yan. Pwede na kahit sa buntis. Most doctor prescribe pa. Maingat pala talaga ang Biogesic. Ingat. Hindi lang yan. Energen, with 50% more cereal, ilang para busog ka ng mas matagal. Complete sa nutrition. So filling. So good. Energen, now 50% more cereal. You want great hair? May sagot right here. Pantene Supplement Conditioner. Microvitamin and collagen. Smooths out the chest easily for skin. It's not luck, it's Pantene. Sino sila? Yung lumabas sa is outlets with its crunchy layers at sweet creamy laman. Starflakes with its sana. Bulag ka? Bantay ka. Meron mang paninilaw sa tayo. Agos linis, patikwelyo at kilikili. Ang puti. Tay, agos linis, dapat sa paninilaw. I have protein with Century. Packed with 22 grams of protein. It never tasted this good. Fed never looked this hot. Century. Lakas ko ba? Huwag haggard araw-araw. Try Creamsil Vitamin Boost 2-off pack. With 10 times more vitamins in 1 in 1. For up to 10 times straighter hair. Doble-doble ang ganda ng promo para low dry levels araw-araw. With Creamsil 2-off pack. Di may iwasan ang stains sa germs everyday. Kaya dapat mag-Sunrock sa bawat laban. Up to 2 times ang linis ng stains sa germs kaysa detergent lang. Ang matalinis sa Sunrock. Linis na di kaya ng detergent lang. Kaya-kaya ang Selecta Bestsellers 2-in-1 for 50 na lang. Cookies and cream and rocky road. Inat na ito ay kapuso, Maria. Kasi parang sinunod. Ang ganda to. Natuturete sa iyo. More and more ang challenges sa school. Kaya more and more dapat ang energy. One Milo morning. Milo is clinically proven to help sustain energy.
serio. Kakain. Kapit, pincel. Sis Lisa, dito pa rin ako sa blueberry cheesecake. With that ADA, hindi ko mabibitin sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng panalo mo. Ibang swerte mo. Bet in it. Sweet and sour. Ang programa nito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi ang sa mga bata. Tingnan, saan ang shortcuts? Dito. Some narrow passages perfect for ambush. Usually dito sila nilalaro nito. Ang mga elevated sniper positions din. Rooftops and windows, overwatch and transport. Dito naman ang mga IED emplacements, landmines. Usually see them sa soil disturbance at cracks in the wind. Sis Lisa, thank you so much. Tulad na sinabi ko, maraming bata. Nakikita natin yung galaw nila. Pero hindi natin alam talaga kung ano nangyayari sa loob. Kaya bawat kilos natin, dapat kalkulado. Tatatusin natin si Manuel Aguinaldo. That's for sure. But still, this is a high-risk contact for everyone. Yes, we have additional manpower, pero hindi talaga natin alam kung gaano kadami ang tao ng Manuel. So let me just remind you, this is not just an operation. This is war. Patay kung patay, sir. Wala tayong po sa mga harap. Jaya Channel, sis, good evening. Sis, puntahan ko channel mo ngayon na. Sis Jaya. Ay, thank you. Nakatiklap ako. Yan ang OG Biscuit Wafers. Sarap ng Grits Choco Wafers in classic size and king size. Anak mo nga. Biscuit Wafer for every sarap ng bonding. Hi guys, I'm here with Kate and Bear. Use Head and Shoulders, tanggalan dandruff with processed cafe. Titikman for good dahil 100%
Sis Acel Carogong, good evening. Thank you. Para sa sigilisang tulad ko, Solvex Advance. Magaling maglinis ng lungs. Kaya mabilis kang dating sa ubo. Solix Advance. Magaling maglinis. Advance magpagaling. Hindi lang yan. Champion, 9 pesos ang per sachet. 25% more ang laman. May milk, egg, and vitamins and minerals. Tulong para may energy for the body and the brain. The only official supplement drink of the NBA. Champion, energy for the body, energy for the brain. No one's immune to hair loss. My hair gets its daily dose of provitamin from Pantene. Formula with provitamin B5 strengthens hair and helps build hair fall immunity for 10 times less hair fall. Pantene. Basta gardenia, mas sustansya. Si Bunso, mas biyak. Mas biyak ako. Ang gardenia, mas vitamins, mas minerals, mas masustansya. Dito kami ko rin ang madalaman. Kaya ako siya, pinahirian siya. Ang gutom, ang kulang sa calcium, lumulubog simula age 30. Pag lumala ang dating osteoporosis, madali ito hanapin. Kaya dapat mag-treat every day. May power vitamin formula that combines calcium, minerals, and vitamin E. It's easiest to absorb. Tulong kung malakas na mundo, para tuloy dilaw. Pinag-treat araw-araw. What would a Similac gain school faster energy? Similac gain school with added bandwidth science supports faster brain connections for faster learning. Kailangan ng hair. Kaya yan, just a bigger goal. Takes it all out of naturals. With 100% natural aloe vera extract for hair so smooth that you can just finger comb. Ano to? Yung Nescafe Creamy White. Ano sa ito? Kasi leveled up ang creaminess. Sarap ng Nescafe at more creaminess in Nestle milk. Ito na. Ang new Nescafe Creamy White. Level up na. Pwede. Pawis. At amoy araw. Yan ang naman siyang inuulo nila. Huwag na lang may Braze 3 Wash Pack. Nagtatanggal naman siya sa unang babad pa lang. Sigis naman siya. Braze 3 Wash Pack. Ang batang matito. Ang pinabento mo na. Hindi susuko. Ang batang matita. Tuloy ang tibay mangarap. Here. Ano ang choice mo? Sarap. Grabe, saan na pa ganito? Extra hot. Only at 9 pesos. Cheeser, ha? Sa lagnat namin, Matic, Biogesic. Kaya sa lagnatan ako, Matic, Biogesic for kids. Basta ingatan ko, ipagkakatiwala ko lang sa mga kakatiwalaan ko. Biogesic for kids. Hindi lang yan. Basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. Be passionate about something, you really don't like to lose. It's game day with the 88 Sports. That's innate.image. Mula noon hanggang ngayon patuloy tayong magbabalitaan magiging sa bawat mamamayan. Ito po ang DZMM sa Eastern una sa Palitas Public Service. Ang hanap ng Red Spear, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse is strong, the number one and strong team in the world. And these stories serve as a reminder of our true love is a living. Kasi ka na, malilate si Mac
sa mga magulang. Hey, Paglamis! Lunch ng favorite girl natin? Fernando. Saan na? Napaganda pa naman ang gawin ng libo niya. Yun ang paborito mo. Ako o si Nina? Ano? Ako sa inyo niya, no? Isang bata na lalaki na kasi rinalay kasi siya ng bata. Hindi na Panginoon na nagbabalik ang mga alaala na pinaluluto. Sure. Hindi mo ko kilala. May gusto talaga kung gusto magpunta kayo. Paano mo sabihin ko sa iyo ito ang best friend? Bakit ako nandito? Dahil sa mga mata mo. Kaya siya gusto tao kakilala ko. Sila, may gusto po kayo? Yes. Siya, he's going to be mine. Mapabalik na ulit siya. Talaga bigyan ng hustisya ng nanay mo. Kasi manong mata kami nag-iis ng witness. Pero ang paro-paro. Alam ko may mali. I will feel myself. Ikaw ang pipigil sa akin kapag feeling ko sasabi na, Hindi ako interesado. stick with me. Pigilan mo na ako. Ang yan kapatid ko. See, I told you, destiny comes us. Hindi na mahal. Ang pagkagawa mo, isang halimbawa ko din. We will split into two teams. Team Alpha, Capino. Team Bravo, silent extraction. So gagawin natin ang Alpha team will reach the north entrance. That's myself, Eagle, Shark, Jaguar, Giraffe, kasama ang first unit ng Black Viper. Mag-ingay tayo, we'll make them panic. We'll make it seem like full-scale assault. Habang ang Bravo team naman, Wolf, Sparrow, Monkey. Sa mga second unit. Low profile lang kayo. Tahimik lang. Ang objective nyo, mga bata, make sure hindi sila madamay. Once hawak na ng ground team ang mga bata, Alpha team, we go loud. We'll detonate all charges. We will eliminate Manuel Aguinaldo. Kailangan ko sa ating mga tao. Ay, hindi naman ako magpapulisa. Isa naman kung taong maghihiganti para sa hostisya. Pagdating sa laban, hindi pwedeng emosyon ang pinatanggal. Stronger, stronger than us. Stronger than us, stronger than us. Hindi na ako lalaban para sa akin. Lalaban ako para sa mga sinay. Para sa mga nagamit, sinaktan. Lalaban ako para sa inyo. Mahuli. Huwag Yes, and
SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Mahal na mga pabilihin ngayon. Pamilya ko nga ako eh. Halos wala na makain. Last cam. Kaso nakakasa kami ng pamilya ng scammer. Hinahantin pa rin natin hanggang ngayon. Maghanap ako ng tira. Marami pang nag-aaral doon sa tatay mo dahil sa mga biniktima niya. Hintay ka na lang. Pwede ka na bumalik sa Amerika. Ngayon. Hindi na ako makakabalik sa akin. So congratulations, Kate. I was top. My favorite scammer. Yan ang wish natin bago namin kasi natin sa Rosa. Tulungan ka ng kapatid ko, lumalig ka. Sa ating buhay mo. Sir, gusto ko po magpasalamat sa iyo. Ngayon ko ay parang tumibig ko sa'yo. Maliit pa yan. Marami sa perang dagay. Lalo mo lang yung magiging officer namin. Anything in your business. Hi, excuse me. Miss, pwede mo bilang ka? Anong ginagawa mo? Where's your ball? Sorry. Sulitan mo na. Okay lang. Connected na to sa network ng Oriental Beach. Iyan kasi talaga yung gusto ni Sir Roldan. Marami tayo pinita. Yung buong araw na sales, suwa natin na fight. Well, I realized kasi dapat nag-offer ng ibang products sa customers like pie, cake, and cookies, or an extra shot of espresso. Ginagawa ko namin. Well, then it customize naman. Kaya punuin ng big box. Wait. You said customers natin. Kinita natin. Does it mean, I mean, tanggap mo na ako, boss? Sir, naka-mirror po yung laptop na inisyo ng isang balik. Kaya lahat po ng itatype ng sulat, hindi makikita niyo po. Pero huwag niyo lang po gagalawin po yung mouse. Kasi po pag pinalaw niyo po yan, gagalawin po yung cursor ng laptop. Samuel, Yes, sir. I received your request for a presentation. Ano ka ba naman? Unang araw mo ba lang may papakita dito? Kuya, gusto yata nito maging star. O basta Samuel, Galingan mo. Ha? Kasi aapang natin yung presentation. good luck. Unang po,
It's like she's 21, and she's of age. Ako, may hold her accountable for the support that she receives from her dad. So, ano pwede namin gawin? Tapos nakakita ng mga school records, mga receipts na mapapatunay na sa legitimate expenses ng pinag-repair. Makakatulong nila kung kaibigan siya, pang-anak na responsibilities ko lang natin. So, dahil hindi nagpaparamdam. Ginagawa ng pamilya sa Amerika. Hindi ko rin alam kung paano ako magtatanong sa kanya na hindi mag-ibang dating. Ayaw ko makadagdag sa tension sa bahay. Lalo na hindi sila masyado magkasundo ni Ate. Ikaw, gusto ko na ka. May trabaho ko na plano na yun. Hindi ko pag-aarap ng secrets. Tuloy pa rin. Isasabay ko sa trabaho ko ngayon. Si Trace, si Crypto Walter. Si Ate ito. Pera nito. Sinasabi niyo si Trace. Wala pa nga eh. Sa ngayon ko, kailangan ko makunahan ng mga taong naging interesting doon. Ngunit pala ako sa lapat ng tatay ko. Zeke, anak! Lea, kain ka o. Bumili ako ng ng paborito mo. Kaldereta. Mainit pa yan. Pasensya ka na anak ha. Medyo na-late ang papa mo kasi nagaling pa ako sa meeting eh. Nag-meeting yung lahat ng mga nabiktima ng Mike Trinidad. Huwag ka mag-alala anak. Konting tiis na lang. Mapabawi na ng papa mo yung perang nakuha ng tao na yun. Pangako yan. Konting tiis na lang. Lea, kain ka na. Mainit pa to. Anak! Zeke! Mag-iiwan ako dito anak. Kakain ka na lang ha. Kung gusto mo mag-aaral. Ha? Saan? Look, saan, Daddy? Sorry, but you look really stupid here. Daddy, sino itong kasama niya ni Lolo? Hindi mo ba natatandaan yan? Si Winston ate yan, kaibigan ng tatay mo. Pinag-summer job ka pa nga niya dyan eh. Summer job? He is barely 5. Yan kung sa tatay mo. Ano nung naiisip? Baka gusto niya may 10 years experience sa Samuel by age 15. Teresa, Yeah. mag-ingat ka ha? Wala ka bang nakalimutan? Bag mo, cellphone mo, kompleto naman. Look, I have everything I need. Mamaya, sure ka hindi ka magpapasuka? No, I can manage. Basta kung may mangyari mo sa'yo, kung may kailangan ka, tawag mo ako. If I could have a place up, then I want to be done. See? Ikaw yung emergency contact. Magkapatid tayo. Kaya, nandito ko lagi para sa'yo. Ingat ka.
Hi. Welcome to your official first day. Wow! Thank you, sir. Follow me. I'll introduce you. Guys, please meet our new barista, Marisa. That's Bench. This is Judy. You'll get to know her. And Enzo. Kakilala na kayo? Hindi masyado. Kaya rin yung tatay Si sa Mike Trinidad? Yes. Daddy ko si Mike Trinidad. camera. Jerk. Ano na? Ang bagal mo. Chris, mo na pala. Hindi ka kaya sumali sa tabi. Diyan sa Ariano. Coach, higyan lang po. Hindi ka ba nasasaktan? Tandaan mo yan. Ang kalyo ko dito sa paa, parang Jimenez na. Wala ba naggas ng sapatos sa mga donation? Mas ito ko sa lahat, coach. Tatama lang po ako. Silver lang naman ako kuha niya. Ano kasi? Ang paanak, walang ibigay na ako. Ano po kuha nga na lang pala yung Sumuro ka na ba? tumigil ka ngayon. Hindi naman talaga makakamit sa yung yan. Tapos na ha. Pananalo ka. Ito ang kwento ng Barefoot Runner, Riksha Arellano. MMK, Sabado, 8:30 p.m. Germs everywhere. Not to my kid. When you safeguard pure white. Shop, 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 wait, turn 24 hours. Protection 24 hours. Para sa pamilya. Safeguard. Dami Mystic. Ulan. Ako, kulog. Night washing na naman. Use Dami Mystic with 24-hour perfume pa mo. Iwas kulog, iwas paulit-ulit na pa. Perfume pa ka! Ready to enjoy more chicken choice moments? Isa pa. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Chicken Joy. Try the new Chicken Joy from Sweet Bears. Try Palmolive Naturals. Amoy usok, here's Palmolive. Amoy araw, Palmolive pa rin. With 100% natural coconut cream. May long-lasting bango. Para buhok. Ano maganda? Ako maganda. Champion, 9 pesos lang per sachet, 25% more on naman. May milk, egg, and vitamins and minerals. Tulong para may energy for the body and the brain. The only official supplement drink of the NBA. Champion, energy for the body, energy for the brain. Enroll now. I will. I love extra rice. Ngayon, may extra rice na. Sarap ulam, daming sauce, ang savor sweet sa meals. 99 pesos lang. Sabi ni Doc, happy eating. Sabi ni Doc, sleep early. Sabi ni Doc, unahin ang immune system. Immune Pro, tulong para balik 100% immunity. Magtiwala sa Pro. Sabi ni Doc, Immune Pro. Hindi lang yan. Sagad sa ang tibay mula sa Bear Brand. Ito lang ang may 100% vitamin D. May tibay katawan at tibay resistensya nutrients pa. Isang ganda tibay. Mag Bear Brand. Model
toothpaste are made equal, the new Colgate Total is 3 times more effective at fighting bacteria, a key root cause of many preventable issues. With its new formula, 100% of people strengthen their oral health, helps prevent problems before they start. New Colgate Total, accepted by the PDA. Hi guys, I'm here with Kitty and Bear. Ba't tayo kasi? Baka dandruff yan? Use Head and Shoulders, tanggal ang dandruff that causes kape. Katigar for good, dahil 100% dandruff-free ka. Malinis na ba lahat? Yung banyo nila mahal. Ha? Mababad ko pa sa beach? It's not bad. Tanggal ang stains and germs. That is a big formula. Linis na? Eh, ba talaga mahal? Those unstoppable. Champion! 9 pesos ang per sachet. 25% more ang laman. With milk and 10 vitamins and minerals. Tulong para may energy for the body and the brain. The only official supplement drink of the NBA. Champion! Energy for the body, energy for the brain. Promise, babe, hindi ka mabibitin. With that 88, hindi ka mabibitin sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng panalo mo. Once Bet88.ph. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse is strong, the number one and strong beer in the world. BPI helps you do more with BPI Motorcycle Loan. Dahil alam mo, may mag-aalaga sa'yo. Do more with BPI. We are launching a 100-unit mid-rise residential property in the heart of Manila, one of the fastest-growing residential zones. Ang target market natin para dito ay mga mid-income owners and professionals na gustong bumili ng murang properties with flexible pre-selling terms. With this project, speed and cost control key to offering competitive rates to our potential clients. I'm proposing locking in a strategic supply partner na pwede magbigay sa atin ng high quality materials at a low cost. Our top choice, I recommend Ate Fiber. So, meron na tayong sambayan dito as our supplier. Yes, Sir Jacob. Okay. Meron na siya, oh. tayong existing supplier and we'll continue working with them. Pero para sa pace and volume ng Cavite project, we need a hybrid sourcing model. Kaya, Eh, saga mo kukunin yan. natin strategic supplemental partner ang ating because they specialize in fast turnaround. Good evening, Para sa high quality Sis Jane of Lisbayan. more flexibility. Bakit nagbliblink? So, by Ano the way, kaya yan to? yung sinasabi mo about Ano nangyari? Bakit nagblink-blink? mura sila, but fast. Alam mo, based on experience, ayoko sila. Dami nilang delays, hindi sila nakapag-deliver ng mga Ano kaya to? Bakit nagkaganito? One time, nakaway ko admin yan nila kasi ang tagal nila makapag-deliver ng mga materials. Diba? So, oh. Agnes, pakita ko naman dyan. Gusto niyo ang pag-iisan. Samuel. Thank you. Samuel. Let's continue.